Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Love, you are still with me. My name is DJ Lala Banderas at ikaw ay nakantabay pa rin sa aking programang Biyahe. At eto na nga po ang unang stop ng ating hashtag Biyaheng Ano Na. Love, I understand that it is not easy to run a country, lead people, or be the face na haharap sa mga taong gutom at takot sa panahon ng pandemya. Naiintindihan ko naman po yun. But maybe the people needs to see more. Regardless of the presence ng mga negatron or mga bashers online, so to speak, kailangan talagang may makita ang tao. We need to see aggressive but progressive movements to aid yung mga kababayan nating nahihirapan na at nasasaid na sa sitwasyon ng bansa. Sa panahon ngayon, regardless if pabibo actions lang yan in preparation for any future plans sa karera or simply for publicity, the people will take it. Gutom eh. Just do it. I think what I'm trying to say is my take to as a citizen, love. Talk less and do more. Nako-on man ang camera o hindi, may nagdo-document man o wala, sana po ay ma-inspire nyo ang tao by showing them na hindi sila nag-iisa sa laban ng pandemya. Remember, what you do has far greater impact than what you say. Wag na sanang mabigyan ng chance ang mga tao na sumigaw ng ano na, di ba? What you think, my love? Let me know kung ano ang hanas nyo tungkol dyan, lalo na sumusulpot na yung mga community pantry, di ba? Yung mga people are now taking charge of the situation in their own little ways. Kumbaga, they are finding ways to help other people na din kasi talamak na talaga yung gutom. So, if you have any thoughts tungkol dyan na, abay send it over sa aking Facebook page, DJ Lala Banderas. Next stop ng ating hashtag Biyaheng Ano Na. Love, have you ever experienced yung feeling na nakakailang relasyon ka na and yet parang wala ni isa sa kanila ang nakakaisip ng future? I mean, kasi at some point sa buhay mo, you'll reach a certain age wherein magsasawa ka na sa dating scene eh. Magsasawa ka ng kakabili ng phone, laptop, gadgets na alam mo namang hindi pang matagalan. You'll start thinking about your future. You'll start wanting to invest your money on things that will lead you to a brighter tomorrow. And just when you decided to do just that, saka mo mapapansin na yung partner mo do not share the same vision. Mapapatanong ka na lang talaga eh, ano na? Well, love, kapag ganyan ang sitwasyon, I won't advise a breakup. I will go against it. Hindi naman kasi yun dapat sa ganun eh. Not because your partner doesn't share the same vision with you yet. Ibe-break mo na. Start on a slow transition. Be the good change that will encourage your partner na magbago for the better. Kumbaga, if sa tingin mo, you guys are too old para gumasto sa mga bagay na hindi pang long term, start talking about it. O diba? Start sharing about it. Yung iba kasi gusto nila instant change eh. Tipong kung hindi sila pareho ng pananaw sa future plans nila, hahanap na lang sila ng ibang makakapareha nila. Ironically, that kind of mentality shows how immature you are, how shallow your understanding is of love and relationship. In short, love, if you want a relationship na ang direksyon ay panghabang buhay at patungo sa magandang bukas, go through the process of change together with your partner. Huwag mo siyang iwan dahil lang inconvenient. Travel the road to success together. That's the key on how to share your future with someone without pushing them away, okay? And now it's time para sa ating Biyahe Sender of the Night. Ito ay mula kay Jo ng Legazpi City at sinend sa atin ito through our mobile number 0917-851-4329. Kaya naman basahin na natin, love. Good evening, DJ Lala. May problema po ako. Gusto ko po sanang humingi ng payo. Nagkaroon po kasi ako ng affair sa isang may asawa. Sabi po kasi niya wala na daw sila ng asawa niya kasi naghiwalay na daw sila at ang usapan nila ay susuporta na lang siya sa mga bata. Pero po ngayon, naghahabol yung babae kahit ayaw na sa kanya nung lalaki. Mahal niya daw po ako at gusto niya daw po akong makasama habang buhay. Nahihirapan lang po kasi akong magdesisyon dahil naguguluhan po ako. Mahal ko din po siya at ayokong magkahiwalay kami. Pero hindi po kasi alam ng mga magulang ko yung relasyon namin
At may 5 anak din po ako sa asawa kong nakakulong. May mga iba pong nagkakagusto sa akin pero hindi po ako nag-intindi. Pero nung dumating siya sa buhay ko, hindi ko po maintindihan bakit iba yung naramdaman ko sa kanya. Tama po bang ipagpatuloy ko pa ang relasyon naming dalawa? Sana po ay matulungan niyo ako. Well, Joe, wala na akong paligoy-ligoy pa, no? I say you stop it. Put a stop into it. Wala talaga yung patutunguhang maganda. 1, nakakasira ka ng pamilya. Obviously, the girl wants to come back. And whatever it is na nagiging usapan nila, it's between them. Diba? No matter what it is na sinasabi sa'yo ng lalaki, clearly, hindi pa settled yun sa kanilang mag-asawa. So you have to respect that. Nauna yung asawa sa'yo, meron silang pamilya, at hindi pa tapos yung usapan nila. Now, that guy needs to settle it first sa asawa niya before siya makipagrelasyon sa iba. Kasi kung hindi clear sa dati niyang asawa na break na sila, then definitely may isa sa kanilang nagsisinungaling. And we both know kung sino yung malamang sa alamang nagsisinungaling sa kanilang dalawa. Malamang sa alamang yung lalaki yun. Kasi nagkaroon nga ng kirida at ikaw yun, di ba? And second love, meron ka ding asawa. Nakakulong man yan o nakalaya man yan, meron kang asawa. Meron kang pananagutan sa sarili mong pamilya. Meron kang 5 anak. Gusto mo bang malaman ng mga anak mo na meron kang iba at pinagpapalit mo yung tatay nila dahil lang nakakulong yung tatay nila at nalulungkot kang mag-isa? O diba? Kumbaga, bigyan mo yung sarili mo ng kahihiyan, bigyan mo yung pamilya mo ng kahihiyan, bigyan mo yung mga anak mo ng kahihiyan. Kung ano man yung nararamdaman ninyo sa isa't isa, hindi tama. Hindi tama dahil wala sa lugar, wala sa pagkakataon at wala sa panahon. Hindi tama dahil meron kayong natatapakang iba, hindi tama dahil meron kayong nasasaktang iba, hindi tama dahil meron kayong kanya-kanyang pamilyang sinisira. So if I were you, settle yung problems nyo muna each side before kayo magkabalikan or before kayong bumalik sa isa't isa kung feeling nyo talaga kayong dalawa ay meant to be. Ayusin mo muna yung pamilya mo, ipaalam mo muna sa mga magulang mo na ayaw mo na sa asawa mo, ipaalam mo muna sa asawa mo na hiwalay na kayo, o diba? I-settle mo muna yung mga bata, just make sure na kaya mong tustusan yung mga pangangailangan nila even when you're on your own, and hayaan mo munang isettle nung lalaki yung anumang alitan ang meron siya sa pamilya naman niya. Now, if you think na after everything that's said and done, abay, mahal nyo pa rin talaga isa't isa at talagang gusto nyo pang i-pursue yung relationship ninyo, then by all means, go ahead. Ang key point dito, ate, yung wala kayong tinatapakang ibang tao at wala kayong sinisirang pamilya. O diba? Pero as of the moment, as of today, if you are gonna ask me kung itutuloy mo yan, I would say no. A definite and a resounding no. Kalokohan yan, ate. Again, bigyan mo ng kahihiyan yung sarili mo, lalong-lalo na yung mga anak mo. Huwag ganyan, okay? Sa mga kabisyo natin, kung katulad ni Jo na merong problema, gustong maliwanagan, gustong mauntog, makatok ng onte, para naman umayos ang direksyon ng kanyang buhay, then all you have to do is send your problems over my way sa aking Facebook fan page, DJ Lala Banderas. Or, katulad ni Jo, send it through my mobile number 0917-851-4329. Again, 0917-851-4329. Kasama niyo pa rin po, DJ Lala Banderas, at ikaw ay nakantabay pa rin sa aking programang Sakto, Claro, Diretso. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. GV lang, walang hate, puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.